and teamwork. Free massage, feeding programs, school supplies distribution, and storytelling spearheaded by Net 25 Kids. Sa kanya, nagkasakit po. Nagkasakit. EBC Cares, enabling a better community. Coming, and it's the perfect time to see the butterfly habitat here at the Springs Preserve Botanical Garden. I'm so excited to see the different kinds of fluttering butterflies, and I can't wait to learn some new things about them today. Let's go! We're here at the butterfly habitat. I'm gonna find my favorite butterfly, and you keep a lookout for yours favorite. Let's go and find our favorite butterfly. Look at those. Tell us interesting facts about butterflies? Absolutely. Would you know that butterflies are actually insects? The mouth part on a butterfly is actually a straw, and it's curled up when it's not in use. Did you know that butterfly, their wings, they don't just flap them like a bird. They're actually flapping in a figure-8 pattern. What do butterflies eat? They eat nectar. And it goes around and probes the nectar on the flowers. It's basically a caterpillar. Then it goes into a cocoon. Many people say a cocoon, but it's actually a chrysalis. And then after a couple of weeks, then it forms and it transforms into a butterfly. My favorite butterfly was the painted lady. I like the painted lady because it had lots of details and it was very beautiful. What about you, Sayuri? Really fun at the butterfly exhibit. I'm Megan Valdecantos. And I'm Sayuri Sherman. We are 1 with 25. Video. I hope you guys like it, and make sure to give it a thumbs up, and don't forget to subscribe here at EBC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team.
Agila, Balita. Magandang tanghali Pilipinas. Ngayon ay Miyerkules, Hulyo 3, 2019. Ito ang Agila Balita. Sabayin din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po siya, Angelo Palmones. Sa ulo ng mga balita, low pressure area sa Mindanao at bagyo naman sa labas ng bansa binabagtayan ng DOST Pag-asa. Antas ng tubig sa Angat Dam umakyat na sa 161 meter level. Pagtutulan China sa third-party investigation sa Rectoback incident tanggap na ng Pangulong Duterte. Ilan sa mga lalamanin ng ika-4 na SONA ng Pangulong Duterte inihayag ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Balitang abroad, 50 ang patay sa pagsabog ng truck na may kargang langis sa Central Nigeria. Sa detalye ng mga balita, isang low-pressure area binabantayan ang pag-asa sa loob ng bansa. Huling namataan ang naturang LPA sa layong 730 kilometro ng General Santos sa buong Mindanao at sa Eastern Visayas. Hamagat naman ang magpapaulan sa Bataan, Zambales at Palawan, habang ang nalalabing bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila ay magiging maaliwalas ang panahon na meron lamang isolated na pagulan sa hapon o gabi. Samantala, na ng Hainan, China ang bagyo, pero wala naman itong epekto sa bansa. Isinusulong ni late Representative Martin Romualdez ang pag-iipon ng tubig ulan para mainom. Isa ito sa nakikitang solusyon ni Romualdez sa kasalukuyang problema sa supply ng tubig sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Ayon kay Romualdez, nakapagtataka kung bakit laging lubog sa baha ang Metro Manila kahit kaunting ulan lamang, gayong wala namang malinis na supply ng tubig sa mga gripo. Dagdag pa nito, ang Central Authority na tatawaging Department of Water ay tututok sa pagtatatag ng malinis na water supply mula sa iba't ibang pagkukunan nito tulad ng tubig ulan na mula naman sa mga mini dams. Ang bumabagsak umanong ulan kada taon sa bansa ay naglalaro sa 965 o 4,064 millimeters, kaya napapahuna na para pag-alalan ang posibilidad na paggamit ng tubig ulan bilang pagkukunan ng malinis na inuming tubig na magsusupply sa mga syudad at munisipalidad. Ang ideya umano ay para sa konstruksyon ng dam na ipinapanukalan ng Romualdez ay mula kay Bulacan Representative Gabini Apol Pancho sa ginawang Pre-SONA Economic and Infrastructure Forum sa PICC Reception Hall sa Pasay City. Sinabi ni Pancho na ang konstruksyon ng mini dams ay hindi lamang makatutulong para tugunan ang kakapusan ng supply ng tubig, kundi para maresolba na rin ang mga pagbaha sa Metro Manila at karatig lalawigan. Patuloy namang nadaragdagan ang water level sa Angat Dam. Ayon sa DOST Pag-asa Hydrology, alas 6 ng umaga ngayong Miyerkules, July 3, nasa 161 ang sa 72.35 meters ang water level. Nabawasan ang water level ng Ipo Dam, Magat Dam at Caliraya Dam, habang nadagdagan din ang water level ng Ambuklao, Binga, San Roque at Pantabangan Dam. Panukala naman ni Senator Grace Poe na maging bahagi ng pag-aaral sa elementary at high school ang social media awareness. Sa kanyang Senate Bill 129 o Social Media Awareness of Schools and Universities Act of 2019, gusto ni Poe na maging responsable, produktibo at mapanuri ang mga mag-aaral sa paggamit ng social media. Binanggit pa ni Poe at may sa kanilang social media account. Ibinahagi nito na higit sa 10 oras ang itinatagal sa internet ng mga Pinoy at simula edad 13 pataas ang may social media account at higit 4 na oras silang aktibo. Dagdag pa ni Poe, layon ng kanyang panukala na mamulat ang mga kabataan sa maayos at tamang paggamit ng social media para sa pagbabahagi ng mga impormasyon.
Nagkaaberya na naman ang isang tren ng MRT-3 sa northbound lane ng Show Boulevard Station. Ayon sa MRT-3, alas 6:30 kanina umaga nang magkaroon ng door failure ang isa nilang tren. Dahil dito pinababa ang nasa sakay naman sa kasunod na tren ang mga pasahero. Patuloy ang paalala ng MRT-3 sa mga pasahero na huwag sasandala ng pintuan ng tren at huwag itong pupwersahing buksan. Tuloy-tuloy ang konstruksyon ng mga karagdagang pasilidad sa Sangli Airport. Ayon sa Department of Transportation, 24/7 ang konstruksyon sa naturang dating military base. Nilalayan ito na makapaghatid ang paliparan ng General Aviation at turboprop operations pagsapit ng Nobyembre ngayong taon. At upang makatulong sa decongestion ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Tatapusin muna nila ang trial period na 3 buwan bago mag-adjust ng oras kung kinakailangan. Sinabi ni Kapati na kailangan muna nilang tingnan ang reaksyon ng mga tao at ang bilang din ng mga estudyanteng nakakasakay ng libre sa susunod na mga buwan. Sa unang araw ng libreng sakay ng umaga, ride nila upang mas maraming estudyante ang makapag-avail ng benepisyong ito mula sa pamahalaan. Umabot naman ang 5,000 ang nakapag-apply online para sa Student Free Ride ID at inaasahang dadami pa ito sa mga susunod na araw. Alas 3 hanggang alas 4:30 ng hapon. 4:30 ng umaga naman, magsisimula ang libreng sakay ng LRT2 hanggang alas 6 ng umaga at alas 3 hanggang alas 4:30 din ng hapon. Samantala, alas 5 naman hanggang alas 6 ng umaga, ang libreng sakay sa PNR, alas 3 hanggang alas 4 naman ng hapon, libre pa rin ang sakay. Ang Labor Department Safety and Health Standards Law. Ibinahagi ito ni Senador Joel Villanueva datos mula sa Bureau of Working Dole mula Enero hanggang noong nakaraang buwan. Ayon kay Villanueva, dapat ay magsilbing babala ito sa mga negosyante na binabaliwala ang kaligtasan at kapakanan ng mga manggagawa sa lugar ng kanilang trabaho. Sinabi pa ng namumuno ng Senate Committee on Labor at nagsusulong din sa naturang batas, dapat may safety officers para tiyakin ang kaligtasan ng mga manggagawa habang sila ay nagtatrabaho. Binigyan din pa ni Villanueva na maiiwasan din kundi man mababawasan ang mga aksidente sa trabaho kung maayos na naipatutupad ang safety mechanisms. Inaprobahan na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang 25 billion peso Boracay Medium Term Action Plan. Ayon kay Presidente Cabinet. Ayon kay Panelo, inilatag ni na Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia at Undersecretary Adoracion Navarro ang plano para sa at accommodation sa mga hotel, pagpapaganda ng mga kalsada, pagtatayo ng mga permanenteng housing para sa mga katutubo at mga pasilidad para sa education at public health sector sa Boracay. Ayon sa NEDA, akuin naman ang private sector ang mahigit sa 60% daan ang rehabilitasyon ng Boracay. Paggamit ng bayong at ecobag sa mga palengke at mga supermarket muling ipinanawagan ng Eco Waste Coalition. Detalye mula kay Eagle News reporter Eden Santos. Sa pagdiriwang ng 10th Year International Plastic Bag Free Day, patuloy na umaapil ang Eco Waste Coalition sa pagban ng single-use plastics o SUPs. Kasamang ilang beauty queens at mga aktivista ay nagtungo ang Eco Waste sa Farmers Market sa Quezon City para hikayatin ang mga mamimili, nagtitinda at iba pa na gumamit ng bayong at eco bags bilang alternatibo sa plastic. Batay sa datos, nasa 500
single-use plastic bag kada taon ang nagagamit ng mga mamimili sa buong mundo. Halos 1 milyong plastic bag kada minuto. Nasa 5.25 trilyong piraso naman ang nagkalat magbabawal sa paggamit ng plastic bag at maging dagdag na patakaran na magbabawal sa iba pang uri ng mga single-use plastic bag. Sa gobyerno naman ay hinihiling nila na maglabas ng batas na magbabawal sa buong bansa sa paggawa, paggamit at pagtatapon ng mga single-use plastic bag sa mga industriya na single-use cycle ng kanilang mga produkto pagkagamit ng mga ito. Gawin naman ito hindi lang ngayong ika-10th year International Plastic Bag Free Day, kundi sa lahat ng panahon. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25. Dalawang panibagong kaso ng umano'y pagkamatay dahil sa Devaxia vaccine sa Cebu, isinasailalim sa pagsusuri ng PAO Forensic Team. Bilang ng mga kasong hawak ng PAO, umabot na ng 141. Mareport mula sa Cebu City, si Jed Ranyes. Ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang mga anak ay ang masama at nakamamatay na epekto dulot ng anti-dengue vaccine na Devaxia. Panibagong tala ang pang-140 na batang babae, 11 taong gulang na si Marta Kamungay na dumanas sa matinding hirap dahil sa karamdaman. Nagsimula lang umano sa lagnat at pagsakit ng ulo hanggang unti-unti na nanghinang katawan ng bata at umabot pa sa punto. Natuluyan ang nabulag ito at ginawian ng buhay nitong buwan ng Mayo 2019 habang ang pang-141 na si Darwin Racal, 13 taong gulang, ay namatay ilang buwan matapos lamang umanong maturukan ng nasabing bakuna noong 2017. Base sa salaysay ng mga magulang, nagsimula rin ang pagkakaroon ng lagnat at pananakit ng ulo hanggang sa lumala ang kondisyon ng bata at mamatay. Kapwa hindi kumbinsido ang mga magulang ng mga biktima sa naging findings sa mga ospital, kaugnay sa karamdaman ng kanilang mga anak, kaya nagpasyang ipa-examine sa PAO. Kapwa naturukan ng 1 dose ng Devaxia ang dalawa. Ayon kay Dr. Erwin F. ng PAO Forensic Team, gaya ng mga naunang biktima, kaparehong mga sintomas ang naranasan ng mga biktima kung saan tugma umano sa Sanofi Declaration noong 2015 sa FDA na maaring makaranas ng masamang epekto gaya ng mas mapanganib sa hindi pa nagkaroon ng dengue. Samantala, lumabas sa initial results sa isinagawang examination ng PAO sa pang-140 biktima, nakitaan ito ng internal organ bleeding at enlargement kagaya ng mga naunang biktima. Samantala, ang pang-141 ng biktima ay sasailalim pa sa masusing pagsusuri at pagbabasihan ng mga clinical records dahil halos 2 taon na ang nakalipas na ito ay mamatay. Gate pa ni Dr. Erwin F.B., patunay lamang ito na maaari ito ang pangunahing dahilan kung bakit ayaw ilabas ng Department of Health ang master release dahil sa takot umano na malaman na anak ay biktima ng Devaxia kay DOH Secretary Duque na mag-resign na bilang delikadesa sa mga kinakasangkutan nitong issue sa PhilHealth. Matatandaan na sinampahan nila ng kasong graft at plunder si Secretary Duque. Kasama na ang kanyang kapatid na si Atty. Gonzalo Duque sa Office of the Ombudsman. Mula rito sa Cebu City, para sa Eagle News, Gerald Ranyes, I am 1 with 25. Magbabalik ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot
nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Agila, Balita. Balik tayo sa mga balita. Atin ang Philippine rice, atin ang Malampaya natural gas plant. Itong pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-72 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Villamor Air Base. Ipinabot ng Pangulo ang pagsaludo sa Philippine Air Force sa pagprotekta sa teritoryo, defense, aerial, reconnaissance at marine territory ng West Philippine Sea. Nagpasalamat din ang Pangulo sa pagprotekta sa Malampaya Natural Gas Plant. Tanggap naman ng Pangulong Rodrigo Duterte ang pagtutulong ng China na magkaroon ng third-party investigator sa Recto Bank incident. Sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, okay lang sa Pangulo na walang third party o tanging ang Pilipinas at China lamang ang magsagawa ng investigasyon sa naturang usapin. Gusto lamang niya ng Pangulong Duterte at ng China na tapusin na ang issue at magkaroon ng closure dahil marami na ang sumasakay dito. Ayon kay Panelo, nasisira na rin ang relasyon ng Pilipinas at China dahil sa usapin. Kasabay nito, ipinabatid ni Panelo na itinatawag ng Pangulong Duterte kaugnay naman ang pagbabawal sa paggamit sa publiko ng mga e-cigarette at vapes. Kasama natin ngayon si Tanghali po sa inyong lahat. Apa, mabuti ho naman na ngayon pati ang vape at saka ang e-cigarette saklaw na rin ang smoking ban. Magkaiba ho ba ang perwisyong dulot ng sigarilyo at saka ng vapes o nung usok na nanggagaling sa e-cigarette? Yun po kasing mga e-cigarettes, itong mga usok na galing sa rin po yan.
chemical din na potentially harmful doon po sa mga nakakasinghot nito. Lalo na po yung mga second-hand smokers. Kasi kung hindi naman siya nagbe-vape, dapat po meron siyang karapatan na hindi mahinga ang usok po nitong mga nagbe-vape. Kaya pinagbabawal po natin ito sa mga... Ayun. Eh di po ba pag nagbe-vape sila, dadaanan nyo lang, naaamoy nyo, nasisingkot po ninyo, no? Yung usok nila. So ito po, chemicals din po yon na hindi naman dapat pumapasok sa katawan natin, lalo na kung hindi naman tayo nagbe-vape. Oo. Ang nagiging katwiran nila, kaya daw sila nagbe-vape o kaya nag-i-cigarette, bahagi daw yun ng kanilang withdrawal, Yusek. Di ganun din, umiwas ka sa paninigarilyo, gumamit ka ng vape, nakalanghap ka pa rin ng chemical. Totoo po yun kasi may nicotine din po yung vape, kaya nakaka-addict pa rin po siya. Hindi pa rin naman. Ngayon, kung gagawin nga po lang dahilan nyo na para pantigil, pero wala pa rin pong karapatan sila na pahinga ito sa ibang tao na hindi naman po gumagamit ng produktong ito. Ano ho ang saklaw ng sinasabi nating public area, Yusek? Katulad din po ng kung ano po ang bawal ang paninigarilyo. So lahat po ng may pader, lahat po ng lugar na pinag-iipunan ng mga tao at pinapayagan na lamang ito doon sa mga designated smoking areas na pinapayagan po ngayon sa batas. Oo. Kahit po sa mga sasakyan, bawal? Opo, kasi sa bawal, dahil po, enclosed area po ang sasakyan, lalo na po kung publikong sasakyan, hindi po ito maaari. Magkano ho ang multa? Kamukha din ho ba ng, sa pagbabawal sa paninigarilyo? Katulad din po at yung din pong pagbabantay ng local government unit, katulad din po siya ng paninigarilyo din. Oo. Kailan ho ito magte-take effect, Yusek? Kasi sabi nata, 2 araw pa after publication? Parang after publication po siya magte-take effect. Pagkatapos naman po yung regulation, ibig sabihin pag-rehistro po ng mga produktong ito at saka ng mga kumpanyang nagtitinda nito, parang binibigyan naman po ng 3 buwan para makakomply. So ano yung tinitingnan nating timetable, Yusek? Ngayon pong buwan na ito kasi na po, kailan po lang publish na natin siya and it will take into effect. Itong pag-uusap natin o kaya yung paglalabas nito sa mga dyaryo, hindi pa considered as publication pala? Kailangan i-discussion na po natin. Required pa rin po kami na ma-publish ito sa mga periodiko po na pangmalawakan ng sirkulasyon. Opo. May pag-aaral ba tayo, Yusek, kung gaano kalawak itong industriya ngayon ng vape at saka ng e-cigarette? Yusek? Nako, sayang, naputol lang. Yusek? Anyway, maraming salamat kay Undersecretary Eric Domingo ng Department of Health. Tiniyak naman ng Malacanang na hindi na aagawin ng China ang mga mahuhuling isda ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, hindi na mauulit pang insidente noon na kinukuha ng China ang mahuling isda ng mga Pilipino kapalit ng sigarilyo, noodles at iba pa. Paliwanag ni Panelo, humirit kasi ang Pangulong Rodrigo Duterte sa China na wag nang galawin ang mga Pilipinong mangingisda na papalaot sa bahagi ng Scarborough Shoal maging sa Rectobag. May mga tauhan na niya ng Philippine Coast Guard na nagbabantay sa lugar para tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda. Kasabay nito, sinabi ni Panelo na nais na rin ang Pangulo ng China na tuldukan ang kontrobersyal na insidente sa Rectobag. Sinasakyan at pinalalaki lamang umano ng mga kritiko ang insidenteng ito sa Rectobag. Naninindigan naman si Professor J. Batumbakal, Director ng UP Institute of Maritime Affairs and Law of the Sea, na labag sa saligang batasang pagpayag na makapangisda ang mga Chino sa karagatang sakop ng Pilipinas. Ito matapos ang pahayag ng Presidential Spokesperson na si Salvador Panelo na itinuturing na legally binding kahit verbal lamang ang naging kasunduan ng Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping sa pagpayag ng dalawang bansa sa pangingisda ng magkabilang panig sa exclusive economic zone ng bansa na nasa bahagi pa rin ng South China Sea.
Ayon kay Panelo, ito ay dahil kapwa leader naman ng dalawang bansa ang nagbigay ng kanilang consent. Sinabi ni Batong Bakal, para maging legally binding ang isang kasunduan na gaya nito na binago ang national policy ng Pilipinas, kailangan ng isang formal at written agreement na ipadadala sa Senado. Kailangan pa niya itong mapag-usapan at malaman din ng publiko. Sa mga pagpayag na ito ng pamahalaan ng Pilipinas, pinapakita lamang na takot talaga ang ating gobyerno sa China. Agreement na in the end binding na daw, malabo po yan, hindi po pwede yan. Kailangan po niyan ng Senate concurrent. Yung times na pwede lang magkaroon ng agreement na hindi idadaan sa Senado ay pag yung may tinatawag na executive agreement, pero pwede lang ang executive agreement kung merong prior treaty, kumbaga ini-implement lang niya yung formal na kasunduan talaga. Saan po titigil yung ganyang klaseng polisiya? Kung magagawa po niya yan sa likasyamang pangisdaan, pwede rin po niyang gawin yan sa likasyaman sa petrolyo o kaya sa mineral. O kaya sa lupain. Samantala, nagbabalik si Yusek Eric Domingo ng Department of Health. Yusek, pahabol ko na lamang po. Ito hubang... Ako, Angel. Opo, katulad ng sa sigarilyo na bawal nang i-advertise, ano, ang vape at saka ang e-cigarette, bawal na rin ang advertisement? Opo, at bawal na rin pong ibenta sa mga minor de edad. So kung ano po yung mga pinagbabawal sa sigarilyo, ganun na rin po dito sa ating mga vape at saka e-cigarette. Ako, lagot yung mga nasa ganitong klase ng pagnenegosyo. Tandaan natin na magkakabisa ito within the end of the month. Last point na lamang po, Yusek, pakibigyan ho ng paalala ang ating mga nanonood at mga nakikinig. Kaugnay po ng pagpasok na naman ng panahon na naman tayo ng tagulan at marami na naman po ang nanganganib sa leptospirosis. Opo, talagang ito po, pinag-iingat namin ngayon ng ating mga kababayan ngayong tag-ulan, unang-una sa dengue, pangalawa po sa leptospirosis. Kapag po biglang bumaha sa ating mga lugar, lalo na po dun sa marami may mga kanal na maaaring pinubahayan po ng mga daga, mag-iingat po tayo, huwag pong lulusong sa baha. Kung hindi po talaga maiwasan at lumusong within 24 hours po, pumunta sana tayo sa ating center or magpa-check up sa pinakamalapit na government hospital. Kasi baka po kailangan tayong mag-take ng antibiotic para lang po ma-prevent ito pong leptospirosis. Opo. Ang paalala nga din po ng UP Los Baños, kahit pala sa mga sakahan, may problema din tayo sa leptospirosis, Yusek. Totoo po yan kasi may mga dagang bukid din. Lahat naman po kasi ng klaseng daga ay maaari pong ma-infect nitong leptospira na bakterya at napupunta po ito sa ihi nila. So kapag po bumaha, nagdalabasan po ang tubig na merong bakterya. Kaya kahit saan po pwedeng magkaroon. Aha. Okay. Yusek, again, maraming salamat po. Magandang tanghali. Maraming salamat din po. Si Yusek Eric Domingo ng Department of Health. Samantala, target ng Pangulong Rodrigo Duterte na makumpleto ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines bago matapos ang kanyang termino sa 2022. Ipinahayag ito ng Pangulo matapos pangunahan ang ika-72 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Villamor Air Base sa Pasay City kahapon. Ayon sa Pangulo, sisikapin niyang makumpleto ang mga kagamitan ng AFP. Bilang sa planong bilhin kung magiging prioridad ito ng susunod sa kanyang mamumuno. Muling susubukan ng Senado na maisabatas ngayong 18 Congress ang Freedom of Information Bill o FOI. Muling inihain ni Senator Grace po ang FOI Bill na nag-oobliga ng transparency sa lahat ng kontrata, kasunduan, gastusin at transaksyon ng lahat ng ahensya ng pamahalaan. Sa panukalang batas, isa sa publiko ang lahat ng utang, compromise agreement at mga kasunduan sa ibang bansa, kasama na ang SALE ng Pangulo. Exempted naman kapag kailangang confidential ang mga impormasyon dahil sa national defense at national security o maaring makakompromiso sa diplomatic relations ng bansa. Kung may nakatayang trade at commercial secrets, mga personal at sensitive information
ukol sa isang individual at kapag nangyari sa isang executive session ng Kongreso. Sinabi pa ni Po na kailangan na itong maisabatas dahil mahalaga ang transparency para makilatis ng taong bayan ang mga transaksyon sa gobyerno at maresolba ang mga kaso ng katiwalian. Mula pa noong dekada 90, isinulong na ang naturang panukala at pero hindi nakalusot dahil inupuan o kaya sinadyang hindi ipinasa ng mga mambabatas. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, AM1 with 25. Nakiusap naman si Pangulong Rodrigo Duterte sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na huwag siyang ikudita. Sa kanyang talumpati sa ika-72 anibersaryo ng Philippine Air Force or Air Base, sa kanila ang pamamahala sa bansa. Ayon ng Pangulo na magdadala pa ng armas ang mga sundalo at pulis para lamang patalsikin siya sa pwesto. Ayon sa Pangulo, batid niyang balang araw, magdedesisyon ang militar at ang PNP kung karapat-dapat pa ba siyang mamuno sa bansa. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Letters and music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Agila Balita. Patuloy tayo sa mga balita iginit ng Commission on Human Rights na hindi may tuturing na krimen ang paghahain ng impeachment complaint. Ito ay sa kabila ng naging banta ng Pangulong Rodrigo Duterte na ipapaaresto ang sinumang maghahain ng impeachment complaint laban sa kanya. Ayon kay Atty. Jacqueline Agila, batay sa 1987 Constitution, ang impeachment ay kapangyarihang tanggalin sa pwesto ang isang opisyal ng gobyerno dahil sa paglabag sa batas. Maaari niyang magamit ang kapangyarihan bilang opisyal ng gobyerno basta't pinapayagan ito ng konstitusyon. Dagdag pa nito, ang paghahain ng impeachment complaint ay isang karapatan ng mga Pilipino. Matatanda ang inihayag ng Philippine National Police Chief General Oscar Albayale na aarestuhin ang sinumang maghahain Naniniwala naman sina Senate Minority Leader Frank Drilon at Senador Panfilo Lacson na hindi maaaring gamiting basihan ang impeachment complaint laban sa Pangulong Duterte ang sinabi nitong verbal agreement nila ni Chinese President Xi Jinping ukol sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Anya, mahirap patunayan ang sinasabing kasunduan ng dalawang opisyal dahil hindi rin naman maaaring pilitin ng Pangulong Duterte na tumistigo laban sa kanyang sarili. Idiniin pa ni Drilon, sa anumang pagliliti sa korte, kailangang may ebidensya at ang anumang naisapublikong detalye ng sinasabing usapan ay maitutuloy o South China Sea dahil iginigiit nila na sila ay nasa loob ng kanilang teritoryo.
Samantala, sinabi naman ni Senator Lacson, ang sinasabing verbal agreement ng dalawang Pangulo ay hindi pa naman may tuturing na pambansang polisiya, kaya't hindi rin ito ipinatutupad ng Department of National Defense at Department of Foreign Affairs. Tuloy ang Financial Communication Secretary Martin Andanar, bahagi ng paghahanda ang mga idaraos na SONA gaya ng kahapon na isinagawa sa PICC, pinangunahan ng Economic and Development Infrastructure Cluster. Sa susunod na linggo naman, July 10, idaraos ang pre-SONA sa Cebu City, pangungunahan ng kalihim ng Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Budget and Management at ilang mga cluster. Habang sa July 17, pangungunahan ng Disaster Risk Reduction Cluster ang pre-SONA sa Davao City. Ayon sa kalihim, kabilang sa mga lalamanin ng SONA ng Pangulo ay ang mga agenda ng administrasyon sa Senado at Kongreso na naipasa na at ang paglalatag ng Pangulo ng kanyang mga gagawin sa huling 3 taon ng kanyang panunungkulan. Kabilang narito ang pagpapaangat ng ekonomiya, peace and order at communist insurgency. Poverty alleviation, bringing down poverty from 21% to 14% by 2022. And also, yung iaangat ang estado ng ekonomiya ng Pilipinas. Presidente ay may pagpatuloy at matapos. At number 3, yung ating peace and order na matapos na yung tinatawag na communist insurgency sa countryside. Sa kaugnay na balita, nakahanda ng National Capital Regional Police Office para naman sa pagbibigay ng seguridad sa State of the Nation Address ng Pangulong Duterte sa July 22. Sa panayam ng Radyo Agila, sinabi ni NCRPO Chief Guillermo Lazar, aabot ng mahigit sa 9,000 police personnel ang kanilang itatalaga sa SONA. Kabilang na dito ang Joint Task Force ng AFP at PNP, MMDA at Augmentation Forces mula Region 3 at 4 at Special Action Force. Meron na rin anya silang initial coordination sa mga anti at mga pro-Duterte militant groups. May nakahanda na rin silang senaryo sa kahit anumang hilingin ng mga nasabing grupo gaya ng dati nilang ginawa tuwing may SONA. Malayaan niya ang mga militanteng grupo na magdaos ng kanilang mga programa basta't susundin lamang ang mga patakaran na kanilang napagkasunduan. Ang sa atin lang is that pag meron silang request at kinonsider namin, napasok naman sa aming security coverage, dapat meron tayong mga guidelines dapat sundin. So pag merong usapan, dapat merong agreement. Tutol naman ang ilang kongresista sa isinusulong na term sharing na nais mangyari ni Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Ayon kay Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera D, maganda lamang ang term sharing sa mga nagnanais na maluklok sa pwesto sa Kamara, sumalit hindi sa mismong institusyon dahil maiksi lamang ang 3 taon sa pagitan ng 2 speaker at makakagambala ito sa institusyon. Paliwanag pa ni Herrera D, ito'y dahil sa ang pagbabago ng liderato ay kasunod din ang pagbabago ng committee chairmanship na makagagambala sa mga committee hearing, kabilang na dito ang national budget. Puna pa ng kongresista, katulad ng mga nagdaang liderato, naaapektuhan ang budgetary process kaya't biglang naaapektuhan din at na-delay ang 2019 National Expenditure Program. Para naman kay Capiz Representative Predenel Castro, ang term sharing ay pag-aaksaya lamang ng oras at oportunidad ng Kamara para magampanan ang kanilang tungkulin bilang tagagawa ng batas. Gayit pa ni Castro, masisira nito ang continuity ng trabaho ng institusyon, kaya dapat nang tigilan ang isyu ng term sharing dahil mismong ang Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi na hindi siya makikialam sa speakership race at ipapaubaya na lamang sa mga kongresista ang pagpili ng speaker. Ayon sa Malacanang, detalye Malaki Eagle News reporter Bek Saminta. Between itong inihayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo
Sa gitna ng pinakabagong pangyayari sa hanay na mga nag-aambisyong maging susunod na lider ng Kamara. Sinabi ni Panelo na maaari namang sumama sa karera sa pagka-lider ng Kamara ang sino man. Inihayag ni Panelo ngayong lumutang na ang pangalan ng anak ng presidente sa speakership race. Usapan na ng mag-amang sitwasyon habang tanging si Pangulong Duterte rin lang ang makapagsasabi kung tutuhanin nito ang pagbibitiw na ang Pangulo ang magbigay ng pahayag tungkol sa pagre-resign niya sa pwesto. Gayong espekulasyon lang ang mangyayari kung hindi magbumula sa bibig ng presidente ang anumang statement tungkol dito. Vic Somentak, Eagle News, AM 125. Hindi susuportahan ang hugpong ng pagbabago party si Davao Congressman Paulo Duterte sa plano nitong sumabak na rin sa labanan sa pagka-House Speaker. Sa halip, inendurso ng pagbabago para Lord Alan Velasco na isa sa matinding nangangampanya para sa mga kandidato ng HNP sa katatapos na eleksyon. Si Velasco ay miyembro ng PDP Laban pero isa itong matalik na kaibigan ni Mayor Inday Sara. Sa statement ng hugpong ng pagbabago, nakasaad na naiintindihan nila bakit hindi nag-endorso bilang delegate ng pagbabago na mabigyan na lamang ng chairmanship ang mga contender sa pagka-speaker. Si Taguig Congressman Alan Peter Cayetano bilang majority leader. Sa appropriations naman si Velasco habang sa Committee on Accounts si Congressman Martin Romualdez. 5 Court of Appeals Justices ang pasok sa shortlist ng Korte Suprema para sa babakanteng pwesto ni Associate Justice Mariano del Castillo na magre-retiro naman sa July 29. Batay sa naging botohan ng Supreme Court en banc, nanguna sa shortlist sina CA Justices Rodil Salameda at Philomena Singh. Parehong nakakuha ng 13 votes mula sa 15 maestrado. Pumangalawa naman sina CA Justices Ramon Garcia at Apolinario Bruselas. Meron tig 11 votes. Sumusunod si CA Justice Japar Dimaampao. Dadalhin ni Chief Justice Lucas Bersamin sa botohan ng Judicial and Bar Council ang naturang shortlist ng Supreme Court para sa mababakanteng pwesto sa katastasang hukuman. Umaabot naman sa 23 ang naghain ng aplikasyon sa pwesto. Karamihan ay mga CA at Sandigan Bayan Justices. Iniurong naman ni Justice Stephen Cruz ng CA ang kanyang aplikasyon at hindi na sumalang pa sa public interview ng Judicial and Bar Council. Nakatakda ng ilabas ng Department of Budget and Management ang 59 million pesos na pondo para sa sweldo ng 82 miyembro ng Bangsamoro Transition Authority. Ayon ito kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo na nagsabing ang pangsweldo ay mula July hanggang December. Samantala, inabusyuhan din ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez ang mga miyembro ng gabinete na umaarangkada na ang normalization program ng MILF pati na ang pagtatalaga ng mga leader at head of ministers sa Bangsamoro Transition Authority. Binalangkas na rin ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Commission on Higher Education para mapaganda ang kalidad ng edukasyon sa rehiyon pati na ang Brigada Eskwela ng Department of Education. Asahan ang pagbabago sa lineup ng mga chief of police sa buong bansa matapos ang formal na pagpuo ng bagong manunungkulan sa mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Colonel Bernard Banak, kasama sa pribilehiyo ng mga lokal na chief executive ang pagpili ng kanilang magiging katuwang sa pagpapatupad ng peace and order. Ang PNP mismo ang magbibigay sa mga local government units ng kwalipikadong maging hepe ng pulisya sa bawat lokal na pamahalaan. Yung pong pagpipilian nila ay magagaling po yan sa PNP. Tayo po ang mag-prepare ng mga listahan, minimum of 3 at mayroon din pong maximum 5 na pagpipilian ng mga pangalan. Lahat po yan ay mga qualified at competent at handa po talaga na magbigay ng serbisyo. From the list, doon po pipili ang atin pong mga bagong halal na opisyal.
Nananatiling naka-heightened alert ang National Capital Regional Police Office o NCRPO matapos ang pinakahuling pagsabog sa Indanan Saloon ay kinamatay ng 8 katao. Ayon kay NCRPO Chief Guillermo Lazar, mas pinaigting pa nila ang pagmumonitor at pagbabantay sa mga matataong lugar sa Metro Manila, katuwang ang ibang mga ahensya ng pamahalaan upang masigurong walang karahasang mangyayari. Hinimok din niya ang publiko na higher than the normal alert status. And we will continue to monitor development here in coordination with other agencies to ensure na magiging maayos at walang spillover ng anumang karahasan na nangyari sa Mindanao. We're reminding the public to continue to be vigilant, to coordinate with us, to report to us any suspicious activities that you could observe so that we can do the appropriate investigation and appropriate action. Nais naman ni Senador Lito Lapid na mapalawak ang sakop ng economic sabotage at maisama rito ang investment scams. Batay sa obserbasyon ni Lapid, ang economic sabotage ay maaari hain siya ng Senate Bill 53 o an act expanding the scope of crime of economic sabotage. Nais ng senador na maparusahan ang mga pasimuno ng mga investment scam. Pagdiriin pa ni Senator Lapid, dapat matigil na ang nagsasamantala sa ating mga kababayan na gustong kumita ng maliit. Kaya't kailangan ay makatulong ang mga gumagawa nito, individual man o grupo. Mga opisyal ng Kapa Community Ministry International nasa bansa pa rin ayon naman sa Department of Justice. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Walang record ang Bureau of Immigration na nakalista ng bansa ang mga opisyal ng Kapa Community Ministry International na isinasangkot sa investment scam. Sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara, nasa bansa pa rin ang nakamonitor ang BI sa mga palipara at pantalan dahil na rin sa Immigration Lookout Bulletin Order na kanyang in-issue laban sa mga opisyal ng Kapa. Tiyak din anya na mahaharang ang mga Kapa officers dahil nagpalabas na rin ang korte sa Davao City ng Precautionary Hold Departure Order o PHDO laban sa mga ito. Laban sa Kapa. Para sa Eagle News, Moira Encina, M125. Lungsod naman ng Maynila, hindi pa raw handa sakaling magkaroon ng malaking kalamidad o sakuna. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratilio. Hindi pa umano handa ang Maynila sakaling magkaroon ng malaking kalamidad sa lungsod. Ito ayon kay Manila Mayor Isko Moreno ang lumabas matapos siyang i-convene ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng lungsod. Sa nasabing pulong anya, aminado ang CDRRMC na kumpara sa kanilang mga kalapit lungsod sa Maynila ay walang konkretong Disaster and Risk Reduction Management Plan o detalyadong hazard map sa lungsod. Labis ang pagkadismaya naman ni Moreno dahil sakaling dumating ang pinangangambahang The Big One o magkaroon ng mass shooting ay hindi handa ang Maynila at kahit pa mga ospital nila ay hindi rin handa. Binigyan naman ng alkalde ng 2 linggo ang CDRRMC para maglatag ng bagong Disaster Risk Reduction and Management Plan at maging hazard map at risk assessment report para sa lungsod. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratilio, I'm 1 with 25. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated,
And luckily, Padilla Street, Binondo, Manila. Letters and Music. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Agila, Balita. Pamilya ng bata ang napatay sa drug operation sa Rodriguez Rizal, humihingi ng hustisya. Detalye mula kay Mar Gabriel. Siya ang pamilya ng 3 taong gulang na batang babae na napatay sa gitna ng anti-drug operation sa Manila Hills Community sa Rodriguez Rizal noong Sabado. Giit ng lola ng bata na itinago namin sa pangalang Linda, hindi nila matanggap kung bakit napatay sa bakbakan ng kanyang apo na si Caitlin Maika Ulpina. Hindi raw sila naniniwala sa bersyon ng mga pulis na ginawang human shield ng sospek na si alias Kato ang bata. Paboritong anak daw kasi ng sospek ang bata, kaya malabong ipahamak niya ito. Base daw sa kwento ng ina ng bata, noong kasagsagan ng putukan ay nakapigla sa kanyang bisig ang bata at humabol sa kanyang ama. Dito na raw tinamaan ng bata at sumigaw ang sospek sa mga pulis na may tama na ang kanyang anak. Naisugod pa sa ospital ang bata pero binawian din ang buhay. Pinag-aaralan na ng pamilya ng bata ang paghahain ng reklamo laban sa mga pulis na kasama sa nasabing operasyon. Napatay din ng mga pulis ang sospek na si alias Kato, at ang kasama nito na nakilala sa alias na Junior. Nasawi din sa ospital si Police Chief Master Sergeant Conrado Cabigaw na nagtamo ng tama sa leeg. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Patay ang 50 katao matapos ang pagsabog ng oil tanker sa Central Nigeria. Nangyari ang trahedya ng lapitan ng mga tao para kumuha ng langis sa natumbang truck na may kargang langis sa Ahumbe Village sa Benue State. Posibleng tumaas pa ang bilang ng mga namatay dahil naman sa marami ang malubhang nasugatan na itinakbo sa mga pagamutan. Maging ang mga katabing establishmento nasunog dahil sa malakas na pagsabog. Balitang Pangkalusugan. Liber o atay may tuturing na silent hero kaya dapat pangalagaan ayon sa mga eksperto. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Ang atay, ang organ sa katawan na lumalaban upang masala ang toxins na nakukuha sa mga pagkain at inumin. Silent hero kung ito ay turing ng mga eksperto. Ito ay dahil nasa atay ang mga mahalagang bitamin at mineral na inilalabas patungo sa dugo upang manatiling malakas ang pangangatawan. Nilalabanan din ng atay ang impeksyon at inaalis nito ang bakterya sa dugo. Bukod dito, ang atay din ang gumagawa ng paraan para makuha ang kinakailangang protina mula sa ating mga kinakain. Kaya payo ng mga eksperto, lubos na pangalagaan ng atay upang maiwasan ang mga sakit na may kaugnayan dito tulad ng liver cirrhosis. Para sa Eagle News, Bel Sorara, and I'm 1 with 25. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Agad na pinareresolba ng International Olympic Committee at ng Olympic Asia body na hindi magdadalawang isip ang IOC at OCA na magpataw ng mabigat na parusa kapag hindi naresolba ang problema. May malaking epekto sa reputasyon ng Pilipinas at ibang bansa ang nangyayaring internal at personal na alitan sa loob ng Philippine Olympic Committee. Ibinabala pa ng IOC Games mula November 30 hanggang December 11. Magugunitang nagsimula ang alitan ng tanggalin ng dating POC President na si Ricky Vargas, si Peping Kuhangko at iba pang mga opisyal nang magkaroon ng awayan noong May 27 sa ginawa nilang General Assembly.
At yan na po ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angelo Palmones, I'm 1 with 25. Susunod ng letters and music dito po sa Net 25 at Now and Then. Kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service.